Pilipino may kakayanan na magpahusay ng kabuhayan Pilipino. That we call on all patriotic Filipinos to discard ideological differences, party affiliations, disparity of religious beliefs and regional origin, to close our ranks, stand behind one flag, commit our honor, dedicate our lives to fight as best we can in defense of our country. Ang ating katipunan. Ang ating katipunan. Ang palatuntunang maghahatid sa inyo ng mahahalagang impormasyon tungkol sa mga kaganapan sa loob at labas ng bansa. Ang ating katipunan. Magbibigay liwanag sa mga katanungang nagdudulot ng pagkalito sa mga mamamayan hango sa aral ng pandaigdigang kasaysayan. Ang ating katipunan. Makikinig sa inyong mga daing at kuro-kuro sa pagsusuri ng mga kasalukuyang suliranin ng ating bayan at ng buong mundo. Ang ating katipunan. Maglalatag ng kalutasan ng mga sanhi ng paghihirap ng kalagayan at kabuhayan ng sambayanan. Ang ating katipunan. Ihahatid sa inyo ni Itos Valdes ng Philippine LaRouche Society, Save the Nation Movement, Solidarity for Sovereignty Movement, Renaissance Philippines, at Partido Politikal ng Katipunan ng Demokratikong Pilipino, kasama si Cathy Cruz. Okay, magandang gabi po mga katipon sa Pilipinas. Ito po ang ating katipunan. Muling sumama sa inyo mga tagapakinig upang magbigay ng mahalagang impormasyon, magbigay liwanag at higit sa lahat makinig sa inyong mga daing at kuro-kuro hinggil sa mga problemang patuloy na nagpapahirap sa ating kalagayan at kabuhayan. Sa susunod na 2 oras, isikapin po namin ipaliwanag ang iba-ibang bahagi ng ating ekonomiya at ang mga mabibigat pang local and international issues na may malaking epekto sa ating buhay at kinabukasan. Ito po ang inyong katipon na si Valdes kasama ang ating ibang mga katipon dito, ang ating co-host na si Itos, nandito rin sa atin, at ang kasama natin sa Save the Nation, sila Vera Chibido, sila Roxanne, no? At ang mga iba pong mga kasamahan natin nakikinig ngayon at ng Save the Nation Movement at ang Partido Politikal ng Katipunan Demokratikong Pilipino. Kami pong lahat ay nandito, nag-aanyaya sa inyo na makibahagi sa ating talakayan sa pagsusuri ng mga kasalukuyang problema at paghahanap ng kaukulang solusyon. Okay, today is November 29. November 29. It's one day Before the Bonifacio Day. Bonifacio Day or National Heroes Yeah, Day. it's diba? Bonifacio's birthday pala. Ah, That's okay. why it's tomorrow. Okay, November 30th. Also, we celebrate it as a National Heroes Day because they're all, the Andres Bonifacio is truly our national hero. Yes. Together with Jose Rizal. Yes. At makikita natin, pag-usapan po natin ng konti mamaya ang halaga nitong dalawang taong ito sa ating pong buhay, no? Saysayan at sa ating pagtatatag ng ating republika. Right. The kind of ideas that they used and they promoted, no, para
makilala sila ng tao. And not just as a people that have lived in the past, no? Right. Because their ideas continue all the way to the present. Yes. Yan po ang kahalagahan ng mga bayani natin, di ba? And the ideas. And dahil dito sa mga ideas, buhay sila. Yes. No? Dahil dito sa mga ating mga pinaglalaban, kung patriotiko ka, mahal mang bayan, lahat ng mga nila sa atin, their legacy that have traveled all the way, all of this 100 and something years, no? Buhay na buhay pa rin po. Nakikita natin sa isa't isa. Nakikita nyo din sa inyong sarili, no? Yung inyong pagmamahal sa bayan, no? That is not an automatic thing. That's somehow a legacy of our ancestors and the previous people whom we revered, no? Whose ideas we have affected us, no? At itinutuloy po natin. This is the value of our national heroes to us today. Yes, and maganda po dito sa, I think we're the only program and always do. Ang mahalaga pong malaman or bigyan ng importansya, not just for us who are in KBP, because we see the patriotic principles that our founding fathers have espoused and talked about and gave their lives for. Our educational system should also promote the continued study of our national heroes. Hindi lang tapos na, nasa isang libro na, ito na yung buhay niya, yan na yan. In fact, we have a video which was done by and voiced by a child, siguro for educational purposes, no? Pero very maganda po yun kasi it shows that Bonifacio was multifaceted. Hindi po siya yung pinapalabas sa mga sine natin, Tsaka itong mga commentaries natin dyan sa mga ating mga heroes, dadagdag ko lang muna bago natin manood dito. Nakakatuwa po, tuwing may mga sineselebrate po tayo, like now, today, si Andres Bonifacio, that's comedian si Jose Rizal, no? Kung kakausapin mo itong mga popular na historian natin, no? Kadalasan po yung mga trivial matters ang pinapag-usapan, right, tuwing ang ating mga bayani ang pinag-uusapan, no? Ang dami po natin nakikita ang sasabihin na ito ang paboritong pagkain niya. Ito yung talong, ganito. Ito yung girlfriend niya noon. At sino yung girlfriend niya ngayon. No? Paborito niyang kanta. Pero up to now, wala po akong nakakausap o maski na mababasa kung ano yung mga ideyas, right, no? What were the strong ideas that they shared, no, to the people, no, and that have permeated over time, di ba? Ano yung talagang legacy na ginawa po ni Andres Bonifacio? Tsaka, tingnan nyo po, kay Andres Bonifacio, makikita nyo, ang picture po natin sa kanya, at nabasa natin, at kuminsan mga nakikwento sa atin, siya daw po ay isang bodeguero, ganyan, no? Kaya itong mga komunista, no? Ginagawa siyang parang simbolo ng kanila kasi he was a laborer, no? For us po, that's an insult to Andres Bonifacio, and even his family, no? Kasi po si Andres Bonifacio was a learned person, no? Hindi po siya hindi sa binamaliit po namin ng laborers at bodeguero, pero ang komunista po ang gumawa nito, no?
dahil lang kanyang damit at nung nag-umpisa siya ng himagsikan, meron siyang itak, ganyan. Parang ano po no? And later on, ito nga makikita natin. Yung sinasabong characterization of him. Para siyang caricature. That's right. Diba? Insulto nga yun Yun ang sinasabi natin. And if you study more of Andres Bonifacio, nakikita natin, edukado siya. He spoke how many languages? Right. Diba? He would read kasi yung mga books and articles and pamphlets in French, in Spanish, in English. Yung pong isang kaibigan namin, si Pons Preisler, okay? He claims that his great grandmother, alam ko kung ilang great yun, no? Was Andres Bonifacio's teacher, no? And she taught him French. Not just French, the language. He was teaching him French literature. Yes. No? Can you imagine? No? And we were all surprised nung kinikwento sa amin ni Pons Preisler ito. By the way, friend ko siya sa Facebook, and you can look for him. His name is Alfonso Preisler, and you can ask him. No? He'll tell you. At meron silang mga dokumento and na nagsasabi, at nung lola niya nga, iniistorya na kung ano yung itinuturo niya noon dito kay Andres Bonifacio. Importante po yan malaman natin because that means Bonifacio did not fight. What kailangan malaman natin? Kailangan malaman ng mga kabataan po natin. Ano ba yung mga ideyang nag-udyok or nag-influence sa mga bayani natin na to fight for freedom? Right. 'Di ba? Hindi lang yung parang ayaw namin magbayad ng taxes. Ayaw namin kalaban namin yung mga Espanyol, mga kolonyalismo is bad. What ideas? Meron pa pong may lalim na mga ideas na pinanggalingan yan. Yes. No? And ang nag-i-inspire sa kanila, huwag kayong magagalit, pero ang nag-i-inspire sa kanila mga dayuhan ng mga great people there. Who also fought against against oppression. Yes, no? and empire. And empire. Yeah. Yung mga, kasi po ang ang kabayanihan ng isang tao is not unique to one race or one country. Right. Maski ngayon, alam na natin marami pong mga bayani sa buong mundo. It's the human race. Pero kung titignan po yung common denominator nitong mga bayaning ito, no? Ina-admire po ng sangkatauhan, the world population. It is always their moral courage, their intellectual capacity, fighting for their fellow human beings, for against oppression and against imperialism. Pare-pareho po ang kalaban. No? Yes. Kanya po sila nagiging mga bayani. And it's important, mas importante po kaysa sa maganda malaman, okay lang kasi tao rin sila. So ano yung gusto nilang pagkain, music, ang dress nila. Pero ang pinaka-importante, bakit sila nagpakabayani? Or why did they lay down their lives for an idea? Yun yung dapat tanungin natin. Bakit? Where did they get the ideas? Ba't sila na-inspire na dapat ang mga Pilipino ay malaya and build their own government? Note that Andres Bonifacio is not a Marxist nor was he a socialist. No. In fact, he was a republic. He wanted a republic of the Philippines just like Rizal, just like a lot of these great ideas that were going around that era of Philippine history. Okay, so I guess we can watch this video. Then we can talk again. We'll talk again. Itong video to, just to get an interview, marami po akong hinahanap sa internet. Ano yung magandang pakita natin about Andres Bonifacio na medyo nakakaiba at medyo tugma sa
sa pinaglalaban natin dito sa KDP, which is the principle of ideas. The fight of ideas na ano yung maganda. So I think this is simple. Ito yung buhay ni Andres Bonifacio, but also gives correct insight that so far historians have not given to us. So Enough attention. attention to. So panoorin po natin. Sige. Andres Bonifacio. Si Andres Bonifacio ay ipinanganak noong Nobyembre 30, 1863 sa Tondo, lungsod ng Maynila. Ang kanyang mga magulang ay sina Santiago Bonifacio at Catalina de Castro. Siya ay isang Pilipinong revolusyonaryo at bayani na nagtatag ng kataas-taasan, kagalang-galangan na katipunan ng mga anak ng bayan, KKK o Katipunan. Isang lihim na lipunan na nakatuon sa pakikipaglaban sa mga Espanyol na sumakop sa Pilipinas. Siya ang isa sa mga unang nagkaroon ng malinaw na pananaw sa kung ano dapat ang Pilipinong bansa. Siya ay kinilalang ama ng himagsikan at Rebolusyong Pilipino at kilala sa tawag na Supremo. Si Bonifacio ay hindi ipinanganak na mahirap. Ang kanyang ina ay half Spanish at may sarili siyang tagaturo. Ngunit, hindi naging madali sa kanya ang buhay nang pumanaw ang kanyang mga magulang noong 14 na taong gulang siya, dahilan upang magtigil siya sa kanyang pag-aaral. Sa kabila ng kanyang kakulangan sa formal na edukasyon, tinuruan niya ang kanyang sarili na magbasa at magsulat sa wikang Espanyol at Tagalog na naging dahilan upang makakuha siya ng trabaho bilang clerk messenger sa isang kumpanyang Aleman. Sinasabing interesado si Bonifacio sa klasikong kanluraning rasyonalismo at mahilig magbasa ng mga gawa ni na Victor Hugo, Jose Rizal at Eugene Sue. Siya ay nagkaroon ng isang malalim na interes sa pagbabasa ng mga libro sa French Revolution at ang mga buhay ng mga presidente ng Estados Unidos, dahilan upang makakuha siya ng isang mahusay na pag-unawa sa mga socio-historical na proseso. Ang kanyang hangarin na magbago ang kalagayan ng kanyang mga kababayan sa ilalim ng kolonyalismo ang nagbigay daan sa pagsali niya sa La Liga Filipina. Ang La Liga Filipina ay itinatag ni Jose Rizal noong Hulyo 3, 1982 sa layuning pagkaisahan ang mga Pilipino upang makapagsimula ng reforma, maayos na edukasyon, kooperasyon at pagbuo sa bansa. Paglabas ng Katipunan. 4 na araw pagkatapos ng pagkatatag ng Liga noong Hulyo 7, 1892, itinuloy ni Andres Bonifacio ang pakikibaka at nabuo ang KKK sa bahay ni Deodato Arellano sa Manila. Ito ay sa kabila ng pagdakip at pagpapaalis ng mga Espanyol kay Jose Rizal, isang araw ang nakararaan. Sa isang maliit na kwartong naiilawan lamang ng isang lampara, isinagawa ang sandugo kung saan ang mga kasapi ay pumirma mula sa dugo ng kanilang mga bisig na sumisimbolo sa kapanganakan ng Katipunan. Ang sandugo ay isang pangako rin ng pag-ibig at kapatiran sa bawat kababayan. Naniniwala ang mga Katipunero na makakamit lamang ang tunay na kaginhawahan at kalayaan kung ang mga tao ay may mabuting kalooban para sa bawat isa. Dahil dito, ang Katipunan ay hindi lamang isang organisasyong may layuning patalsikin ang Imperyong Espanyol, ngunit nais nito ang tunay na pagkakaisa sa isip at puso ng mga Tagalog sa ilalim ng isang inang bayan na naghahanap ng maliwanag at tuwid na landas. Pagkatapos ng dalawang supremo ay sumang-ayon sa wakas ang mapagpakumbabang si Bonifacio na maging supremo ng Katipunan. Ang sigaw ng Caloocan.
Natuklasan ng mga Espanyol ang Katipunan noong Agosto 19, 1896. Nakatakas si Bonifacio at marami pang mga Katipunero sa Manila mula sa paghahanap ng mga Espanyol at humantong ang kanilang pagtakas patungo sa isang baryo sa Caloocan, Balintawak. Armado lamang ng bolo, sibat, paltik at ilang mga lumang Remington rifle, nagpulong ang mga Katipunero noong Agosto 24, 1896. Ang pulong ay isang magandang simula at dinaluhan ng 500 hanggang 1,000 katao. Ang kabanata na ito ng revolusyon ay tinatawag ngayon ang Sigaw sa Balintawak at kilala rin sa tawag na ang Sigaw ng Pugad Lawin. Kalagitnaan ng pulong, pumulusok sa gulo ang debate sa pagitan ng Katipunerong salungat at doon sa pabor sa pag-aalsa. Sa gitna ng kanyang galit dahil sa nangyayaring kagaluhan sa pagitan ng kanyang mga tao ay binigkas ni Bonifacio ang mga katagang ito. Kalayaan o kaalipinan? Kabuhayan o kamatayan? Mga kapatid, halina't ating kalabanin ang mga baril at kanyon upang kamtin ang sariling kalayaan. Pagkatapos nito'y pinunit ni Bonifacio ang kanyang sedula at sumigaw ng, "Mabuhay ang Katipunan!" Ang pagsuway na ito sa mga Kastila ay naging isa sa mga pinakamainam sa araw sa kasaysayan ng Pilipinas. Digmaan sa pinaglabanan. Noong Agosto 30, 1896, pinamunuan ni Andres Bonifacio at Emilio Jacinto ang pagsalakay sa El Polvorin sa San Juan na siyang imbakan ng pulbura at istasyon ng tubig. Bagamat ang lugar na ito ay maiging binabantayan ng mga armado at bihasang kawal ng Espanyol, nagawa itong makuha ng mga Katipunero. Higit sa 150 na mga Katipunero ang nasawi sa laban, ngunit ang balita ng kanilang tagumpay ay umalingaw-ngaw sa buong arkipelago. Ang bayan ng San Juan del Monte ay naging pambansang simbolo ng pagkakaisa, kalayaan at isang banal na lugar ng lakas ng loob ng mga Pilipino. Paghuli kay Bonifacio. Ipinahuli ni Emilio Aguinaldo si Bonifacio dahil sa impluwensya ng mga general nito. Hindi naging makatarungan ang paglilitis kay Bonifacio at hinatulan ito ng kamatayan. Si Andres Bonifacio ay tunay na bayani. Itinaya ang buhay para sa bayan, ngunit namatay sa mga taong kanyang ipinagtanggol. Ito'y kapalaran at tunay na langit. Yan po. Yan, simple lang. Simple lang po, nakikita niya, bata po yung nagbabasa. Hindi ko lang kung saan mo nakuha yung... Yeah, that's in YouTube. Courtesy of Hasmin Celso. Yeah, Hasmin Celso. So, tignan niya sa YouTube. Meron siya about Rizal rin. I think yung tatay niya po ay isang animator. Tapos siguro nagsulat rin siya ng script. Pero bata pa to and then she voiced it. Okay, So, very good. simple. Pero what are your thoughts? What did you see that was significant? Well, unang-una, dito pinakita, maaga pa dun sa video, nakikita niyo po, ang si Andres Bonifacio po, unang-una, hindi po siya pinanganak na mahirap, no? Meron siyang tutor, nag-aaral siya, tinuturuan siya ng private tutor. Meron siyang Spanish at ganyan-ganyan, no? At ang balita ko po, pati nga French, pinapag-aralan niya, no? As a matter of fact, from what I understand, Andres Bonifacio was a linguist, no? You can say a linguist because he had at least 5 languages. He was familiar with 5 languages. Yes. Isa pa, ang nakikita natin dito, ang kanyang
well-rounded education, probably given with some tutor and assistance, Yeah. at yung kanyang sarili na gusto niyang nagbabasa tungkol sa mga importanteng mga philosophers, tsaka mga Thinkers. thinkers, at yan, nakikita niya na po tungkol sa French Revolution, Right. pinag-aralan niya pati dito sa Amerika. Amerika po, tatandaan nyo, yung kanilang American Revolution was in 17. This Bonifacio that was approximately 100 years difference between Les Bonifacio and the American Revolution. So nababalitaan na po ng mundo itong nangyari at marami na pong nasulat yan. Yeah. At yun po ang pinapag-aralan niya. Aside from the other classics, no, of different writers. Kanya may kita nyo, well-rounded siya. Yeah. Both in philosophy and history. No? At yung image niya na sinasabi ganito lang, sa palagay ko, galing na rin dito sa mga komunista, yung mga kaliwa. No? Yeah. Kasi naghahanap sila ng isang image, Simbolo, na icon. simbolo na ihahambing dito sa mga mahihirap ang kanilang Pero di ko man sinasabing mali yung mga mahihirap na pupunta kay Andres Bonifacio. Pero kailangan, we must put up our heroes in the right and realistic context. Yeah. No? At nakita nyo naman sa huli, Yes, no? yes. Yung sinabi dito, itong pinaglalaban ni Andres Bonifacio ng mga Pilipino, no? Siya rin ang nagpapatay sa kanya. Hindi po ang Kastila ang nagpapatay sa kanya. No? Pilipino din. Alam nyo kung bakit? Politika. Yun ang problema natin. Pamumulitika. Kanya pinapatay siya ni Aguinaldo sa karumal-dumal na pamamaraan. Pati yung asawa niya. Tapos yung asawa niya pinahanap pa ng papunta nagtago sila sa Pampanga, Bacolod, Pampanga. Dahil nga pinapahanap ang mga angkan ni Andres Bonifacio kasi gusto nilang ubusin. Dahil po sa politika. Kalungkot po, di ba? Yung akin po, yung nakita ko. Remember, sabi niya, yung mom pala niya is Spanish. Oh, half Spanish. So, I didn't know that. Mm. Ngayon ko lang nakita kasi syempre research. Ang alam ko lang yung regular story na tinuturo na sa UP, yung simple, I forget what subject that was there. Ano yung sa UP tinuturong ganyan? Yung parang yung history or Kasaysayan. PI 100. Ha? Parang PI 100. Yan. PI 100. Philippine Studies yata. 100. So, the simple talk about all of that. Pero, so at 14, namatay yung kanyang magulang. Di sinabi, I don't know why they died and how. Pero, matay. So, he was left to stop school and then, naghanap ng trabaho. And then he went and worked for a German firm and started to read about classical humanist principles. Right. Yun yung key doon na pinakita dito sa video, yung sculpture ng The Thinker. Because that's key po, yung classical humanist education. That is probably the most important basis for you as a human being po to decide. Ito dapat yung form of government natin dahil the nature of man, they teach all of those. And Rizal also studied classical human. Ang Germany po, meron silang marami silang bayani, pero dalawa pong importanteng bayani sa kanila. One was Schiller, Friedrich Schiller, and the other one was Goethe. No? They were both writers and poets, philosophical. No? At si Jose Rizal,
I'm sure pati na si Andres Bonifacio, binasa itong mga ito, no? Yeah. Anong sinabing German, no? Hindi ako dadalawang isip na sigurado na pag-aralan nila ang works of Friedrich Schiller. Yes. Si Friedrich Schiller po, siya po ang gumawa nitong William Tell. Ode to William Tell. Ode to William Tell ay isa pong storya tungkol sa isang magsasaka, isang farmer who was at that time governed by a magistrate, parang merong silang governor, no? Tapos masyado siyang mabigat sa mga tauhan, no? At sa mga magsasaka at malupit. So itong mga ibang magsasaka pumupunta kay William Tell at sinusumbong, at siya po ang parang nagiging tagapagsalita at leader ng mga grupo. At palagi niyang pinupuntahan itong magistrate na hindi sila pinapansin. Ganyan po yung storya. Pagkatapos, gustong umalsa ng mga magrebelde itong mga magsasaka at nagalit po yung magistrate. Pinaghuhuli sila at pinagpapapatay yung iba. Pagkatapos, ito pong si William Tell bilang isang leader, paparusahin daw siya ng magistrate. Ang kanyang pagpaparusa ay lalagay niya yung anak niyang lalaki, lalagyan ng prutas sa ulo, apple, no? At from 50 paces away, na kailangan tamaan ni William Tell, no? Yung apple. Alam niyo po, pag namintis niya, papatayin niya yung sarili niyang anak, no? Ganyan po yung storya. Pero malalim po ito sa mga stories about oppression and how the human spirit is being dampened, how people are being dumbed down, binibigyan ng fake news, para lang ma-subdue ang tao. At ayaw na ayaw, nung nabasa ito ni Jose Rizal, ayaw na ayaw niya yan. As a matter of fact, dahil si Jose Rizal po ay isang dalubhasang manunulat, ang kanyang madalas na ginagamit pag nagsusulat siya ay Kastila, no? Minsan meron pa siyang German, meron pa siyang, ewan ko kung meron siya sa Ingles. Pero madalang po kayo makikita, wala pa akong nakikitang gawa niya sa Tagalog, except isang libro. Itong librong sinulat ni Jose Rizal ay ang pangalan Guillermo Tell. Yan po yung Ode to William Tell, Guillermo Tell. Sinalin niya sa Tagalog yung buong storya na isinulat ni Friedrich Schiller tungkol kay William Tell. At dahil dito, the reason daw he wrote that together with Ponce, he wrote it because he wanted the greater majority of our people, no, to understand and uplift their ideas, no, from being from not accepting slavery, no, and rise to that level of demanding that they be treated like human beings. Yun ang kanyang motibo bakit dinala niya po sa kasi ang mga ilustrado, yung mga nakapag-aral, ang kanilang lengguwahe noon ay Kastila, meron na Ingles, no? At French, yan po ang mga ginagamit nilang salita. The other thing is that, diba, alam na po natin na si Rizal was very close kasi umikot siya sa Europa, di ba? So very close siya sa, or gustong-gusto niya yung si Schiller. Kasi si Schiller po, Friedrich Schiller,
he is known as the poet of freedom. Mhm. Okay, and Rizal referred to him many times, and in his novels po, sa No Limitang Here, and I think sa El Fili, when he mentions the German poet, si Schiller po ang tinutukoy niya. Sa Nolimer, Nolimer sa tayo. ano, sa El Fili. El Filibusterismo. So that's who he means. Itong si Schiller. Ang hindi po natin alam, and then of course nakita natin si Rizal pag bumisita kayo sa National Museum and you see Rizal's works, sculpture, his writings, his poetry, ganun talaga si Rizal. Ang pinapalabas ng ang history na pinapalabas sa atin, si Bonifacio didn't appreciate those things. Si Bonifacio daw iba. Si Rizal daw, puro basa, puro ganyan. Si Bonifacio, puro away. And gusto niya action. So, what's happening now in terms of learning about Bonifacio is that hindi mo nagkakalayo ito si Bonifacio. Kasi like-minded po sila, pareho sila, kanya lang iba lang ang kanilang pamamaraan, no? At iba po yung kanilang mga strengths, pero pareho po silang matatalino, no? Yeah, and they like the same things. They You know? that's right, like-minded sila. No? So they appreciated the prinsipyo po na kailangan tayo as a nation, all men are created in that image and equal. Mhm. So the fact that Bonifacio was also reading the American experience, American example, the American experiment, kasi at the time, 100 years pa lang, okay, yung Amerika. So binabasa niya po, syempre curious ka. Itong eksperimento ba ng United States of America, will it last? Kasi kalaban nila buong Europa. Pero yung mga ideas po na kinuha ng mga Amerikano are also from the great ideas of Europe. Right? These philosophers and Gottfried Leibniz, yung mga ganon. So sila rin, pati yung founding fathers ng Amerika, they get the example and then they say ito yung pinakamagandang experiment, government of, by, and for the people. Ngayon atin, since we came after, nakita natin yung mga ideas, ano yung maganda, ano yung para sa atin. Pero yung konsepto ng tao is not about mayaman versus mahirap. No. It's Hindi about po class warfare. hindi class warfare, hindi ganon. Ang gusto nila, tanggalin yung kolonyalismo para tayo ang magpatayo na sarili nating bansa. Just freedom, kapayapaan ang gusto nila. At nararapat lang sa atin po ngayon na ituring natin talagang mga dalawang dakilang bayani na si Jose Rizal at si Andres Bonifacio in the same way, in the same level. Yes. Ang nagbibigay lang ng kakaiba dito, yung mga kaliwa, nung maaga pa, inangkin na nila si Andres Bonifacio at nag-fake news sila, ang sinabi nila na si Jose Rizal daw ay kagagawan lang ng Amerikano, no? At isa pang sinabi nila na si Jose Rizal daw was a pacifist, and that What is a pacifist? yung ayaw Huwag na tayo makipaglaban. wag na magkapaglaban, mag-ayusan na lang tayo at kapayapaan, no? At yung si Andres Bonifacio daw was a revolutionary. No? Pareho po silang revolutionary. Iba lang ang ginamit nilang sandata. No? Pero pati na rin nasabi lang natin na si Jose Rizal kanyang panunulat, ang kanyang ginagawa pong sandata. Marahil totoo po yun, no? Pero hindi po naisabak si Jose Rizal dito sa ganitong klaseng pagkoconnect dito sa mga masa katulad po ni Andres Bonifacio. Pero si Andres Bonifacio po isang intellectual, no? Hindi po siya makaka-lead ng isang revolusyon, no? Na just on the basis of hatred, no? Yung hindi po yung pwedeng galit ka sa Kastila
tapos gusto mo agad. It had to be inspired with a lot more profound ideas, no? And all centered on love for your fellow men and fighting for freedom. No? Yung po ang importante sa itong dalawang natin nakikitang mga bayani natin. And we must be really proud of them. No? But we must put it in the right context. No? Ang nakakalungkot nga lang, dahil nasa lagayan ng politika, itong sitwasyon ni Andres Bonifacio, Antonio Luna, pinagkainggitan sila ni Emilio Aguinaldo o yung mga tauhan ni Emilio Aguinaldo. At siya rin ang kinamatay nila Antonio Luna at saka ni yung pong sabi nung bata kanina, nung kinikwento niya, nung nagkaka-diskusyon yung mga kasama nilang mga revolusyonaryo at pumasok po si Andres Bonifacio at galit na galit. Ano ang gusto niyo? Sabi niya. Ano ba? Paano yun? Kayapaan o kaalipinan? Parang slavery or freedom? Slavery, freedom or slavery. Sa Tagalog. Tapos yung isa, kabuhayan o kamatayan. Something like that, kabuhayan o kamatayan. No? Yun po ang sinigaw niya. No? Ganyan po talaga ang choice natin. No? Paano ka naman papayag na maging buhay ka pero alipin? No? Ano yan it goes contrary to a human spirit. No? It goes contrary to us being human beings. Pag hayop ka, pwede ka sigurong tumanggap ng kahayupan dahil itatrato kang hayop ng mga umano sa'yo. Pero kung ilalabas mo yung tunay na pagkatao mo, no, lalabanan mo yung gustong magpaalipin sa'yo. And this is our history. Gusto ko lang i-point out kanina, Itos. Yung ginawa nila Jose Rizal at Andres Bonifacio hanggang ngayon is roughly about 100 years. And what the distance also in terms of time between Jose Rizal and Friedrich Schiller is also about 100 years. Yes. No? Which means it is not that far, no? It's actually very close, no? In a span of history, no? 2 generations. It's only several 2 or 3 generations after. Yes. Kanya hindi po tayo malayo at sana po tuloy-tuloy natin ipaliwanag ito sa ating mga anak tsaka sa mga darating na henerasyon. If we're going to ang naisip ko nga is hindi nga natapos yung and the reason hindi po sila nagkaayusan is because not all of them were classically human. They didn't read the same material as Andres Bonifacio. They weren't given that special opportunity. Kasi ang lumalabas yan, negosyo lang yung iba, di ba? Kalaban, nakita natin kay Antonio Luna at Aguinaldo. Aguinaldo pumasok na kasi yung mga Amerikano no? Yeah. Kanya pinasukan nitong mga pagnenegosyo tsaka pera, no? Or parang wag na kayo mahirap lumaban. Ito na kami, tapos you will get to keep what you're own. Basta negosyo na. So pero hindi tayo, wala tayong sariling bansa. Yun ang kaya nga si Aguinaldo, pagamat he was very complicated as a character, very weak also, pinapatay niya yung mga kalaban niya. Kumbaga sa kalaban niya sa leadership ng Philippines. So, and this was mainly in the island of Luzon. Dapat tayo sa Visayas and Mindanao masyado kasi alam mo naman at that time,
Mahirap. Tulad ngayon, di ba? It's easy to get information. Pero at that time, mahirap. Tsaka matagal. So, yung gusto mangyari ni Rizal at napatay na si Rizal, tapos pinatay si Bonifacio, Antonio Luna, who was a great general, and he wanted our own country also. Yun yung mga leaders na intellectual. Okay, na pinaalis. Tapos, nahulog na tayo from one colonizer to another. Kahit sa US, may laban din sila sa US kasi may mga factions diyan sa US na ayaw tayo gawing colony. Iwanan nyo na hindi naman tayo colonizer eh. Pero yung mga nanalo rin doon ay siya yung may gustong colonizer. So even in the United States at the time, 1900s, kaya nga pinatay si McKinley, may labanan. Iba-ibang faction din. So yung umiral doon, yung faction na gustong bumalik na maging colonial power ang United States. So, maganda po, that's why we discuss world history here, is because to understand our own history, we have to understand world history. Hindi po tayo pwedeng, ito lang pinag-aralan natin si Bonifacio lang at buhay ni Rizal, na hindi natin alam kung ano nangyayari sa mundo na nakaka-apekto sa kanila at sa kanilang pag-iisip. If Bonifacio, I think, was given the opportunities that Rizal was given, he would be a great leader because he would even be a greater leader even because he would know how to organize government accordingly. But just on his own and his own resourcefulness and innovative ways of learning, alam niya kaagad by instinct si Rizal lang kailangan ko usapin. Ito yung kailangan natin gawin. Now, pumasok yung pag-iisip na in the 1950s, I guess, after them, after Aguinaldo na, after the Americans had left, after World War II, na may bagong storya si Bonifacio. Na Bonifacio is pangmasa, Rizal pang mayaman. Tapos kaya sila hindi nagkakaano kasi ayaw lumaban ni Rizal, si Bonifacio gusto lumaban. Yun ang storya na pinapasok nila sa mga history books natin. And that's wrong. Because if all of them were educated in that sense, hindi tayo magpapalipin kahit kanino. Yun eh. And then we would be more united as our leaders, our founding fathers would have been more united. Actually, sa akin po, between the two, Jose Rizal and Andres Bonifacio, I have a feeling Andres Bonifacio would have made a better president than Jose Rizal. Jose Rizal was a bit philosophical, educator, ganyan si Jose Rizal, di ba? Pero si Andres Bonifacio, based on what we have learned and what he usually read and what he was interested in, was more towards governance. How nations were formed, how they functioned. Yung po yung mga interesado si Andres Bonifacio. That's right, from a just a hypothetical standpoint, between the two. And another thing that Andres Bonifacio had was a direct connection to the masses, To the people. To the people. Because si Jose Rizal, maski pa paano, was seen as an intellectual, and he catered more to the thinking class, kasi sila yung edukado, ilustrado, di ba? I agree, correct. Pero si Andres Bonifacio, So parang hindi nakaka-relate yung tao sa kanya masyado. baka, kanya nagsulat nga siya nitong isang, pero si Andres Bonifacio, andun siya sa taas, andun din siya sa baba, And he was more involved in street organizing. When he organized the revolutionary groups there in Biak na Bato, Biak na Bato, KKK. He was an organizer,
And Tapos sedula pa, di ba? yung mga ganyan. Ah. So, makikita nyo na ang kanyang capability was to be able to get people together, to work together. No? And he actually was because Rizal was in prison during those late. Yeah. He actually was telling, siya yung mismo, para siyang PR person ni Rizal. Siya umiikot saying, ito, intellectual natin to, ito, matalino to, kaya natin magaling. Then, nung pinatay si Rizal, execute. Yun na. Di ba? Yun ang nag-spark. But you're correct na Between the two. He was an organizer. He was really an organizer. Oo. Yan pong kakailanganin sa isang presidente. Imagine if he had, tapos yung chief of army niya, si Antonio Luna. Ang ganda no? Pero mo, isang gobyernong Pilipinas. Antonio Luna, Defense Secretary. Tapos Presidente Andres Bonifacio. Tapos you had, si Mabini. Si Mabini pa. Put Mabini there. Imagine. The Sublime Paralytic. You had Rizal there, if Rizal was still alive. Ang ganda ng Rizal. Ang ganda ng natin. Baka hindi tayo ganito. Yun ang nangyari. No? Yes, but world events also overtook kasi. Di ba? Yung Theodore Roosevelt, tapos tapos naging World War II, tapos after that, 1946, we had to piece together all of this. Di ba? Pero it's a nice thought. Tama si Chairman. Imagine kung presidente na si Andres. And these are in their own rights geniuses. Yes. Mabini, Tsaka, Rizal. their love for the people and the country is unquestionable. Unquestioned. And they would have thought Antonio Luna would have nurtured a young officer corps with the same thinking as he did. Right. Diba? And that would have started their armed forces, which they Talagang did. mga patriots ang mabubuhay noon. No? Ganda. Kasi ang pinaka-emplo mo si Antonio Luna. Ganda. Diba? At any rate, wishful thinking sa atin yan. Pero it's good for us to think this way. Right. Because we now know the kind of characters Quality. and the quality of leadership that we should be looking for. No? If-fast forward po natin ngayon, no? Nakakaawa po tayo. Para tayong ngayon, meron na mga usapan na sinong magiging tandem, sinong magiging presidente, para tayong pumipili ng beauty contest. Wala pong kaalaman, wala pong connection sa buhay natin. Na lahat pangit. Oo. Lahat nga pangit dahil wala po silang sinasabi kung paano natin lulutasin itong mga problema natin ngayon. Yep. Ay isa lang pong partido at hindi ko po gustong pagyabang pero totoo po ito. Iisa lang partido ang naglalahad ng isang matinding programa sa ekonomiya, sa agrikultura, sa education, sa foreign affairs, sa foreign policy, no? And sa the principle. development, no? And mga prinsipyo. Ang KDP lang po, Yes. no? Yung mga ibang partido, tanong nyo sa kanila, wala silang masasabi. Yung mga puro na lang yan, sino palagay nyo ang mananalo, sino kailangan nyo gustong manalo. Kalokohan no? It's such an insult. I find it such an insult to the Filipino people. Correct. To make them focus on something that is really irrelevant to the lives that they are now living. The kinds of difficulties the country is now facing. Kalokohan po no? At kakalungkot, pero ganyan po ang ginawa nila sa atin. But it is up to us, in our own little way, to keep on pounding and pounding to try to educate our people and make them realize that there is much more than just this. Much more than just this. And when there is
And when our rights are being attacked, no, our basic human right, no, Inalienable rights. we have to stand up. No? We have to stand up. Ang ibig ko sabihin, hindi itong mga EJK, kasi maraming mga ganyan na ginagawa nilang mga, hindi po. No? Prinsipyo ang importante natin. No? For example, itong mandatory vaccine. No? Sa amin po talagang hindi po pwede dapat mandatory. No? Hindi po pwede maski paano yung paligtalin yan. The people must have a choice whether they will want to be vaccinated or not. That's a violation of our rights. The parents must have a say whether their children will be vaccinated or not. Right. No? Simpleng-simple lang po yan, Mr. President. Pwede ba, no? Huwag mong itulak ito. Dahil malaking epekto ito sa taong bayan. Malaking epekto po ito. Do not abuse your popularity and do something that is a violation. Right. Violation of a basic human right. Yan ibig ko sabihin, kinakailangan magkaisa tayo at malaman po natin kung bakit natin hindi tayo sasang-ayon. Ang sinasabi ko po, ganito, tandaan niyo po, that we must have a choice whether to have ourselves vaccinated or not. Hindi ko po sinasabi na masama ang vaccine, period. No? Kasi lahat po tayo na-vaccinate na ng iba-iba, polio, measles, kung ano-ano. No? That's not what I'm saying. I'm saying is do not make this mandatory. Right. No? Huwag niyo pong gagawin ito because this might break your relationship with the people. Yes, it Mr. will. President. Yan ang isa sa mga nasabi natin. Tapos, etong ang pagpapahirap sa ating mga kababayan dito sa larangan ng kuryente, ng tubig, ng ano. Meron pong paraan para ibabayan no? At yung mga gumawa ng saligang batas, at least they had some basic logic na alam nila na itong public utilities, pag binigay mo sa mga pribado sektor, tataas ang halaga niyan at ang mahihirapan ng taong bayan. Wala na po halos itaas yan dahil we are already the highest paying for our electricity rates in the world. No? At siguro gugustuhin pa nilang taasan yan. No? At ano pa ang gagawin natin? No? Kung ang ating gobyerno hindi papasok at mag-i-intervene, meron pong paraan. Nakasaad po sa ating saligang batas na pwedeng mag-declare ng emergency. At itong mga public utilities temporarily or permanently be taken over by the government to bring down electricity rates. Sino po bang makikinabang dyan? Taong bayan. Hindi lang po taong bayan, ang buong bansa. Kasi po ito ay what you call a true economic recovery program. Madalas natin pong pinapaliwanag ito. It becomes an economic recovery program because the people will be given more savings from the profits of the oligarchs. It had been transferred to them. And the businesses will also be given more funds for the enhancement of their businesses and to be able to generate more labor. Iikot po ng mas mahusay ang ating ekonomiya at matutulungan po ng ating Pangulo
kung ito ang gagawin niya, ang lahat ng 100 milyong Pilipino, mas magtutulong niya pa kisa dito sa sinasabi ng vaccine. Ang kikita po dyan sa vaccine, sigurado po ako, ay mga hindi taong dapat pagkatiwalaan. Yan sila Duque at mga iba pang nasa gobyerno. At itong mga oligarko. Sino po ba ang talagang mag-i-import ng mga vaccine? Itong mga oligarko na naka-negosyo nila tubig, kuryente, telecom. Sila rin ang pumapasok. Papasok ba yan na walang kikitain? Tapos ang gobyerno, kakontsaba nila. Dahil ang sasabihin ng gobyerno, sa pilitan ang mandatory ang bakuna. Para kikita sila dito. Pag kumita ngayon sila, anong mangyayari? Pati na yung mga nasa gobyerno, kikita din. Alam ka naman wala sila. Can you imagine 100 million Filipinos being forced to pay, how much is a vaccine? 500 pesos. Or if that vaccine is even good as they say it is, as they might claim it is. Eh kung hindi, katulad po ng Dengvac siya. Dito sa 100 milyon na tuturukan nyo, sinong mananagot kung 10 milyon dyan na mamatay? Mr. President, ang balita ko, itong mga pinasukan yung kontrata pagbili ng vaccine, they want advance payment. Bayad na. At pipirma pa daw tayo as a country na wala silang liability kung meron man mangyari dito sa mga binakunahan. Wala silang pananagutan. Para mo na talagang sinadyang patayin ng mga mamamayan natin, Mr. President. Yun na yun. Because for every single person who dies because of this dreaded vaccine, their blood will be in your hands. Not anybody else's. Because you're the decision maker. You're the one that is telling the whole country that this is going to be mandatory. You're the one that's telling the whole country that the first group of people that will be inoculated will be the armed forces of the Philippines. They will be the guinea pigs. And after that, the poor, yung mga mahihirap. Kasi pwedeng mabawasan yung mga mahihirap. Mga useless eaters. Dapat po pag-isipan niyong mabuti ito because I have a feeling this will be separating you from the people the moment you enforce this. The moment you enforce this. Anyway, napapunta po tayo dito dahil ang pinag-uusapan natin yung karapatan at kalayaan. No? Karapatan at kalayaan. Our rights and our freedom, no? As a people. Meron pa ba tayong papakitang ano? Yeah, I wanted to say also kasi we celebrate National Heroes Day, Bonifacio Day, which is his birthday tomorrow. May papakita yata si Ver, nag-text sa akin. May papakita siyang picture yan, the only known photograph of Andres Bonifacio. So everything is based on this lithograph, I think. So I will read the caption yata. So this is supposedly courtesy of Mr. Jim Richardson. The only known photograph of Andres Bonifacio is housed in the Archivo General de Indias in Seville, Spain.
Dapat dito. Some say it was taken during his second wedding. Some say it was taken during his second wedding to Gregoria de Jesus in Katipunan ceremonial rites. It is dated 1896 by the printing firm, a prominent printing and press pioneer of lithographic printing based in Manila. So, sabi nila ito daw yung picture. Yung others, syempre, nakikita natin, drawing lang. Pero yung pino-point out natin na medyo naka-suit naman siya. At hindi siya yung katipunero na pinapalabas parate na naka-itak, tapos may ganyan. So, just wanted to show you guys in honor of Andres Bonifacio. It's his birthday tomorrow. As our chairman said, he would have made a good president. The more we know about him, and I'm sure po, kung may mga kaibigan kayo who are mahilig mag-research, and I'm sure marami pa tayong madidiscover about Andres Bonifacio as well as our other, yung pinaka-importante is what they read. I wanted to sort of shift gears dun sa one of in the video po, si Andres Bonifacio, sabi ni Julian Celso nga, yung kanyang YouTube video. Kasi Andres Bonifacio also read about yung mga American presidents. Kasi kailangan maalala natin po, at that time, yung US lang ang may tinatawag na presidente. At that time, walang ibang bansa ang may presidente. Kasi lahat monarchy. Monarchies. 1870s, 1880s, monarchy lahat. Ang US lang po ang may presidente na binoto ng tao. Okay? So, and we were just a colony of Spain. we're just a colony of Spain. So, syempre curious yung mga tao, ano ba itong bagong sistema na gobyernong ito? Will this work? Baka naman gano'n. Siyempre, sinisiraan sila ng iba't ibang mga royal... It was an experiment. Oo, sabi nila, eksperimento lang yan that will fail. Hindi ubre yan. Kasi mali eh. Yung mga Amerikano, mga bobo yan eh. Ganun sila magsalita. Alam niyo po, para bigyan pa lang natin ng better context, yung sinasabi po ni Itos, no? Yung kasi Itos, di ba? Ang mundo noon ang namumuno puro monarchy, puro hari, no? At Reyna. At Reyna, ganyan po, no? At lahat po noon. Tapos dito sa bansang Amerika, may isang grupo, no? Ang sabi nila, alika magtatag tayo ng isang bansa. Let's form ourselves into a nation state. Let's form ourselves. Sino po nga nag-uusap dito? Mga farmers, mga empleyado, mayroong isang sundalo, tapos sinabi magtatag tayo. Tapos tingnan natin ang isang republika. One republic. Different po from a monarchy. No? Hindi ba ganyan yan itas? Right. Tapos These are ito ba yung 1776 nga, leading up to 1776 na may Declaration of Independence. Pero already, para silang, in a sense, yung representatives nila, although from different walks of life, kumbaga, there was a sort of parliamentary na sila, Congress na sila, pero hindi pa yung parang talagang sarili nilang gobyerno. So they would report to Spain. Pero para silang mga congressmen lang nag-uusap. But because the ideas were already put forward, Britain. Britain. Tayo yung Spain. So this is 17th century, 18th century, so 1776. 100 years before or so, ano ba nag-uumpisa? Saan ba nag-uumpisa yung Amerika? Saan ba galing yung mga Amerikanong to? How did they flourish? Tayo, we celebrate National Heroes Day November 30. Pero November 27, 26, sa US po, every third Thursday of the month, okay, of November, they have a national holiday called Thanksgiving.
Ang Thanksgiving Day. Thanksgiving Day. So ano ba tong Thanksgiving Day? Nakikita natin lahat. Happy Thanksgiving, ganito. Tapos may ulam sila. Ano ba tong Thanksgiving? And I'm thankful for this, I'm thankful for this. Yung totoong ano dyan is based on the proclamation of George Washington, noong unang presidente ng US, na sinabi sa kanya that we should give thanks to God for all the blessings He has given us in establishing a nation, in establishing our forefathers who yung unang pumunta sa US at nag-establish sila ng colony doon. And establish. So, after the revolution, tapos na yung gera, inaayos sila yung constitution nila. George Washington proclaimed every third Thursday of the month as National Thanksgiving Day. But the point is that the Americans, as Americans, an establishment, a new nation, a new republic, we should give thanks to God because He has given us all of these blessings, and that from Him comes our inalienable right to life, liberty, and pursuit of happiness. That is the nature of Thanksgiving Day. And without God, yung mga ngayon kasi nag-celebrate sila, I'm thankful for this, I'm thankful for my car, I'm thankful for... Hindi po yun yung essence ng Thanksgiving Day. And there's a short video wherein George Washington, may music to na reading the proclamation of Thanksgiving Day. So we can watch that and discuss more about it. Whereas it is the duty of all nations to acknowledge the providence of Almighty God, to obey His will, to be grateful for His benefits, and humbly to implore His protection and favor. And whereas both houses of Congress have by their joint committees requested me to recommend to the people of the United States a day of public thanksgiving and prayer, to be observed by acknowledging with grateful hearts the many and signal favors of Almighty God, especially by affording them an opportunity peaceably to establish a form of government for their safety and happiness. Now, therefore, I do recommend and assign Thursday, the 26th of November next, to be devoted by the people of these states to the service of that great and glorious being who is the beneficent author of all the good that was, that is, or that will be, that we may then all unite in rendering unto Him our sincere and humble thanks for His kind care and protection of the people of this country previous to their becoming a nation, for the signal and manifold mercies and the favor, able interpositions of His providence in the course and conclusion of the late war, for the great degree of tranquility, union, and plenty which we have since enjoyed, for the peaceable and rational manner in which we have been enabled to establish constitutions of government for our safety and happiness, and particularly the national one now lately instituted, for the civil and religious liberty with which we are blessed, and the means we have of acquiring and diffusing useful knowledge, and in general, for all the great and various favors with which He has been pleased to confer upon us. And also that we may unite in most humble offering our prayers and supplications to the great Lord and Ruler of nations, and beseech Him to pardon our national and other transgressions, to enable us all, whether in public or private stations, to perform our several and relative duties properly and punctually, to render our national government a blessing to all the people by constantly being a government of wise, just, and constitutional laws, discreetly and faithfully executed and obeyed, to protect and guide all sovereigns and nations, especially such as have shown kindness to us, and to bless them with good governments, peace, and concord, to promote the knowledge and practice of true religion and virtue, and the increase of science among them and us, and generally to grant unto all mankind such a degree of temporal prosperity as He alone knows to be best. Given under my hand at the city of New York, the 3rd day of October, the year of our Lord, 1789.
George Washington. Ganda. Nakakaingit po, no? It's amazing. This is, well, George Washington, when he declared the Thanksgiving Day, to be, then he signed it then Thursday, 26th of November. Yeah, every 26th of November is Thanksgiving Day. Yeah. He signed it on October 3, 1789, which is every Thursday, every 26, basta the third Thursday of November. third Thursday of November. Kung pinakinggan nyo po yung words doon, makikita nyo po. Pasasalamat sa Diyos kung paano silang naitatag ang lahat po ng nabigay niya. Tapos nakikita nyo din, papasalamat na pinapagdasal niya rin po yung mga ibang bansa at ibang mga sasangkatauhan na mabigyan din sila ng biyaya na kung ano ang gusto niyang ibigay dito sa mga ito. So it was, you will see that yung kanyang thinking, pati na rin itong mga nagtatag ng Declaration of Independence, they were not thinking of the US alone. No? They were thinking of the rest of the world. No? And they, of course, everything they give thanks to God. No? And the very same God, which Mankind. for all of mankind. But this is the same God that right now, up to today, there are people, especially in the Democratic Party, people that are doing everything they can to take away God from their country. You know? Pati mga panunumpa, bawal magdasal sa eskwela, walang nakalagay na Cruz yan, at walang bawal magdasal maski saan. No? Yan po itong sila Biden, yan po ang kanilang direksyon. Yeah. No? We can talk about the update on the elections Yes, in a bit. doon na tayo papunta. Pero maganda po just to show yung kanilang prinsipyo as a nation. You know, how they respect all mankind and that they should help. God willing, medyo humble pa si George Washington when he made that proclamation. Kasi it's if God chooses to. If God chooses diba? So that we may wish all nations the same freedom and prosperity and friendship as God chooses to confer. So ganun po ang presidente ng bansa. That was the initial president of the United States of America. Hindi po racist, hindi po pansarili. Siyempre, in their history po, may mga nangyayari, may mga magagaling na presidente which comes back to this. May mga presidenteng pasaway, may mga loko-lokong presidente, di ba? And it is what happens there. Those ideas, yun ang kumalat po sa buong mundo. Yun ang nakagilap nila sa pamamagitan ng mga libro at pamphlets from Europe. Itong mga ideya. Sa Europa kasi at that time, wala pang, we were discussing the French Revolution, wala pang ganong klaseng gobyerno sa Europa, bagong-bago pa to. Pero nakita na ng mga ideya ng mga tao, di ba? Yung mga thinkers, students, they would read this, uy, okay to, bago tong tama, for, of, and by the people, inalienable rights. Siyempre, nagaganahan sila. Dapat dito rin ganon. Yun ang gustong nangyayari doon sa Europe. At doon pumasok si Rizal at nakita niya itong mga ideas. Dito nabasa ni Rizal itong mga ideas. At nag-influence po sa kanya. Yes. Ganyan na rin si Andres Bonifacio. Yes. It influences them. Yes. And they shared all of these ideas to everybody then. And up to now, we are imbibing it. Yes. Up to now. To be frank,
Kasi naano ako kasi syempre sa pagsusuri natin about Philippine history and American history and this whole issues with Trump and all, napapa-research rin tayo, nakikita natin, and nakita ko rin, bakit Thanksgiving? Ang alam ko ito yung Thanksgiving, pero lumabas ito, mas maganda nga yung proclamation mismo. Ito yung unang proclamation. Ganda ng pagkasulat niya, no? Ang ganda, sobrang pagkasulat, and it's worth it to watch it again or read it. Yeah. Because it's very, yun ang essence ng Thanksgiving nila, to thank God for giving them a nation. I mean, that's what Thanksgiving is. Hindi yung thank you for this. That's not what it is. This is we have to be strict with. Just like celebrating National Heroes Day is not some academic exercise. You have to look at what and remember and continue the discussion that Bonifacio and Rizal had of establishing a true sovereign republic. Kasi kung hindi useless ang pagkamatay nila. Diba? Hindi lang pagtatapos yan kasi napasa mo na yung grade nyo sa PI 100, diba? Diba? So, sa UP, yung PI 100 Philippine history. Hindi lang yun It's a continuing history. It's a continuing revolution. So, maganda po, it's a very nice proclamation. And I'm sure not all Americans even understand it. Yeah, right. Yeah. As that. But it shows how connected po yung history natin with the history of the world, di ba? Pag nagkagulo sa Spain at that time, magkakagulo dito sa Pilipinas. Kung nakita po natin sa Pilipinas, pinag-aawayan tayo ng European powers. There was a time British was here, Netherlands was here, tapos nabalik sa Spain kasi nag-uusap silang dalawa. Up until the time of America. Turn of the century, pinatay pa yung presidente nila, kaya tayo naging colony. Diba? Ganun yung nangyayari sa kasaysayan. So it's important, and I think sa ating Katipunan, lalo ng KTP, we are, like Chairman says, we are the only party that discusses these ideas. We are the only group and organization that has this historical appreciation for the real history of mankind and the principles in which to build a sovereign republic. So, Exactly. yeah. So, we have another, just because hindi natin po nabanggit yung current presidential, yung nag-i-issue ngayon sa US, speaking of which, si Trump. Ang nangyayari po ngayon, marami pang kasong nakalaad or handa against these kasi ang nakikita po nila dumadami pa yung ebidensya against for yung election fraud, not just sa US but nakikita nila itong Dominion na discuss na natin last week and we've been discussing it. Itong Dominion Smartmatic, napakalawak daw ng kanilang galamay. So nakikita nila may mga ebidensya in Canada, may sa Germany, may operation sa Germany, may kinuha mga server para pang-pruweba na nandaya sila. Because bakit binibilang yung election results dyan sa Germany? Bakit doon? Bakit lumabas sa US yung mga datos? So yun ang nakikita, yun inuungkat ng mga lawyers and others about that. So ang lumalabas nga, sa minsan nag-uusap kami kanina ng chairman, sabi niya, there are, what's that, yung 350% voting voting turnout, 350% ng actual registered voters. Grabe. Grabe talaga Yung pong nadidiscover natin noon dito, dito sa vote, para madali pong compute nyo, kayo pong mga nakakaintindi, no? Very simple arithmetic po. Tingnan nyo, ang populasyon po ng Amerika is 332 million people. Roughly, ang voting population, that means registered and not registered, pero voting population,
Kasi sasabihin po yung mga may edad, no? Edad to be able to vote, no? Ang demographics dyan, roughly, anywhere in the world, is about 50%. 50% of the population are those that can vote, no? Which means registered or unregistered. Okay, what is 50% of 332 million? So it's 166 million. Of ano po to? Vote, registered and unregistered. Okay. Put it aside, 166 million. So far, ang sinasabi po sa eleksyon ng Amerika, 80 million ang mga boto na natanggap ni Biden. Tapos, yun ang claim nila. Si Trump, ang natanggap niyang boto is 75 million. Na? Pag sinsuma total mo to, ang total niyan is 155 million. 155 million is what percent of 166 million? I-compute niyo po, 93% voter turnout. 93%. Alam niyo po ba, dito sa Pilipinas, dagdag mo na lahat yung dayaan na pinatong ng COMELEC, yung mga, ang pinakamataas dito, 80%. Nandun na yung mga patong, mga hidden votes na mga padded votes dyan. No? Sa bansang Amerika, ang pinaka malaking turnout nila in history is 58%. 58% of voter turnout. Dito po sa ngayon, 93% voter turnout. Hindi ka ba magtataka niyan? Ito ang itinutulak sa atin ng mga mainstream media. Napakasimple po ng ano dyan, parang magduda ka, makikita mo. Now, this is in general. Pero in different states po and different counties sa Amerika, makikita nyo, yung voter turnout is even higher than the registered voters. Hindi ba nangyari sa atin yan dito? Mas maraming natanggap na boto itong mga senador kisa sa registered voters. Tapos binabaliwala na lang natin. No? Yan. Nakakalungkot nga eh. Pero hindi bale. Kasi tayong Pilipinas ang ginawang parang testing ground kung paano dayaan at paano yung gamit sa mainstream media, paano lolokohin yung tao. Tsaka yung 7 hours, missing 7 hours dito ng last ganyan din nangyari noong 2016 kay Lenny. So sila, they stop counting, di ba? Kasi next day sila next day, pagpasok, lamang na. Si Biden. Lamang na si Biden. Ganyan din tayo, di ba? Pagpasok nito, lamang na yung mga gusto nilang manalo. Now, ito yung testing ground na ginagawa sa atin. Ang nakakalungkot, kung sino-sino tinawagan nilang explain na itong nangyari sa atin ay ganyan. So, anong nangyari? Tinawag nila si Glenn Chong. Ay, akala ko he was brighter than that. But the only thing he talked about was his experience in Biliran. When he ran for congressman in 2010. And he was quiet about the national elections. Right. No? The other one that, of course, was the Bongbong Marcos when he talked about his experience. But what about the total? You mean to say Smartmatic was here from 2010, 2013, 2016, and 2019? And
Smartmatic didn't do anything except those things? Bullshit, no? Come on, use your coconut, no? Is it possible? Since they were in command of the Smartmatic machines, and now it is being seen how they do it more clearly, no? Alam nyo po, si President Duterte, palagay ko, maski na hindi tinulungan ng Smartmatic, na mananalo yan. Na. Pero, kung tatanong nyo sa akin, tinulungan ba ng Smartmatic si President Duterte? Hindi ko po masasabing hindi. Kasi, sisiguraduhin po ng Smartmatic na may utang na loob siya kay Duterte. May utang na loob si Duterte sa Smartmatic. Maski na kaya niyang manalo walang Smartmatic, sisiguraduhin ng Smartmatic na malaman niya na tinulungan siya. Yun ang ilalagay sa kanyang pag-iisip. Palagay ko, dahil doon, hanggang ngayon, hindi niya itatanggalin ng Smartmatic sa darating na eleksyon. Kayo pong mag-isip kung bakit. Matagal na niyang sinabi, tatanggalin niya, pero hindi niya matatanggal. Pareho na rin yan na hindi niya matatanggal ang mga oligarko. Kasi sila ang talagang nagpapatakbo ng ating bansa. So na minit na naman ulo chairman natin kasi talagang nakakapang ng dugo eh. This is what happened. So we have a short video of a report. I forget the name of the reporter, no? From Newsmax yata, about how they did it and yung kanilang about, I don't know how long this report is, maybe mga 6 minutes. 3 minutes? Okay, go. Sige. Go. Newsflash. It has already happened around the world. That's what the propagandists of the feckless Fourth Estate in America don't want you to know. They also don't want you to remember that there was a time not so long ago when it served the left-wing media's ideological agenda to expose the grave security risks of automated voting machines. Just 2 short years ago, the liberal social media outfit Now This sounded the alarm over vulnerable voting machines with a video showing that, quote, a hacker only needs 1 minute to change election results in 24 states. Twitter didn't censor that or label it. Now they just pretend it doesn't exist. The serial console in the back gives us a root shell. That means you have control of the machine. Have full control of that, and then we can change the results of what it's scanning. This is the way that you get data in and out of the operating system that runs on this machine. My computer is connected to the machine. This is a serial cable, and it's connected to the back of the machine. Take off the back of the machine, and there's a serial port, and that gives us full root access with no password. There's no security subsystem on this one. Nope, there's no password on it. With this kind of access, you could rewrite the code that's running on there and get it to count votes in whatever way you wanted. You would do this in advance of election night and then wait for the results to come in. You could control the election results. Either way, as long as I had physical access to either plug something in or take off the back and plug something in there. But you just need that access briefly. Once, yes, very briefly. About how long? If you had this all prepped and ready to go, a minute. A minute. 3 companies implicated in worldwide election meddling scandals are intertwined through a labyrinth of shell companies: Dominion, Smartmatic, and Sequoia. Dominion Voting Systems manufactures both election hardware and software with headquarters in Toronto, Canada, and Denver, Colorado. Smartmatic is the multinational corporation that makes vote counting machines as well as software and is purportedly tied to the late Venezuelan dictator Hugo Chavez's regime. Smartmatic machines have used Dominion software. Sequoia, which was acquired by Dominion in 2010, makes voting machines that have used Smartmatic software.
Watchdogs in the Philippines have grappled with what they believe is widespread Smartmatic and Dominion-related election manipulation for 10 years. Attorney and former Filipino Congressman Glenn Chong scoured audit logs to uncover how Smartmatic machines had somehow preloaded and transmitted thousands of votes before polls even opened. Michelle, the term preloaded is exactly the same term I'm using here in Manila. Preloaded votes, preloaded ballots. Again, I point this out to our audience. Look at these pieces of documents. They are signed. We have 70,000 voters. About exactly 4,114 ballots were already scanned by 145 voting machines days before the elections. That's over around 6 or 7%. Chong notes similarities in how he says his race and others in the Philippines were rigged with what happened here in America. I've said that my case in my district in Biliran, Philippines, is exactly the same case as in the case of President Trump. He was ahead on the night of the election, and then his lead was wiped out all throughout the day, the next day. That's the same thing with me. I was overtaken at 5:56 in the morning the following day, the day following the elections. In the case of Senator Ferdinand Marcos Jr., he was ahead on the night of the elections. He was ahead by 943,045 votes. That was his lead. Within a few hours, by 3 o'clock in the morning, 3:26, if I remember it right, 3:26 in the morning, all the 943,045 votes lead of Senator Ferdinand Marcos Jr. was wiped. That's right, wiped out. Chong also exposed automatic vote padding and shaving manipulation by Smartmatic machines, plus what he says is missing and out-of-sequence ballot images. He confronted Smartmatic officials with reams of logs outlining this fraud. Other politicians in the Philippines turned up the heat. I'm sorry I have to say this, and it seems a little harsh, but what they are not there to sell an electronic election system. They are there to give a method of cheating to whoever pays them the most. Wow. Instead of providing answers, several Smartmatic officials left the country, including a veteran Smartmatic official named Hyder Garcia. This Venezuelan-born operative now serves, believe it or not, as election administrator for Tarrant County, Texas. That's a county which turned blue for the first time since 1964 after the introduction of new electronic voting machines. Well, evading scrutiny seems to be part of the vote hacking playbook. Last week, Dominion officials bailed out of a state legislative hearing in battleground Pennsylvania. GOP State Representative Dawn Kiefer asked the questions that Dominion won't answer. Does Dominion use open source softwares so that observers can go in and they can see exactly what switches are being turned on and turned off? We don't know. Transparency is key. So if they're doing this, if they used open source software, right, we would know what's going on there. The average observer could take a look to see what that process is. Who has control over our elections? Who has dominion over our votes? Is it we the people, or is it the electronic voting oligarchs? Without full election transparency, there can be no election peace. Newsmax TV is now... Ayan po. Yun yung report na sinasabi Yan yung report na nasabi ko kanina. Pwede pa sanang may sabi that national elections are the ones that are involved. It's not just the Bongbong Marcos. No? Yeah. But true. But the thing is, somehow, even if it is being shown that there is anomalies and cheating that has gone, they're talking here of 2016 elections. Right. But as early as 2010, right, no, marami ng dayaan nang nangyari. Ang inaano ko lang, baka siguro kanya hindi po ma-diretso ng presidente itong Smartmatic, no? Kasi po may hinala o hindi lang hinala, it's obvious, no, that the CIA has something to do with this, right? No? Whenever there is a regime change or
they want to make sure certain people lose or certain people win. No? The CIA works together with Smartmatic and Dominion, no, to do whatever they want to do. No? Even for Bongbong Marcos, alam niyo po, alam po ng lahat na itong si Noynoy Aquino, yung presidente noon, nung 2000 bago ng 2016, no? Ay galit na galit sa mga Marcos, no? At maski na anong daw gawin, basta hindi pwedeng pumasok si Marcos. No? Ito naman si Mark Malloch Brown, ang namumuno ng Smartmatic tsaka Dominion, kaibigan na kaibigan ng mga Aquino, buhat pa nung panahon ni Corazon Aquino. Kasi si Mark Malloch Brown ay ang tanging nagmamayabang na siya daw, no, ang nagmaniobra sa pagpapanalo ni Corazon Aquino, maski hindi siya nanalo sa botohan. Ang pinagmamayabang ni Mark Malloch Brown noong panahon ni Corazon Aquino, ang pag-iimbento ng exit polls. Yung exit polls, ginamit nila yung mainstream media, kunwari, ini-interview yung mga taong kakatapos lang magboto. At halos lahat nun, siyempre, kay Corazon Aquino, ang i-interview nila. Ito ngayon ang pumasok sa pag-iisip ng tao, mainstream media. Kaya nung nag-anunsyo sila na si Corazon Aquino ang nanalo, agad-agad tinanggap ng tao. No? Ito po yung mga ganitong klaseng pangyayari na dapat makita natin. Hindi lang po dyan sa vote padding na sinasabi ni Glenn Chong ang mga dayaan. No? Ang dayaan po talaga electronic. Pero hindi po kakayanin ipaliwanag ni Glenn Chong yan. Kasi ang talagang marunong dyan ay yung ating kaibigan na si Toti Casino. Sa kanya po nanggagaling lahat ng kaalaman itong mga ibang nagproprotesta sa Smartmatic at kung paano po tayong dinadaya. Kaya lang, ang mga abogado natin, kung hindi sila matapang, umaatras dahil may suspecha na madali silang bilhin para wag na lang itulak. Yung mga Venezuelan na yan, hindi lang si etong sinabi na si Garcia. Yung isa pa si Vasquez, Chavez ba yun? Chavez, dapat kinulong na yan eh. No? Dapat hindi na pinaalis ang bansa. Dapat hindi pinaalis habang iniimbestiga eh. No? Pero pinaalis. Isa pang pinaalis ni Duterte, etong si Andy Garcia. Siya Bautista. Andy Bautista. Siya yung head ng COMELEC. Na alam na ng tao kung na siya ang tumanggap ng pera galing sa Smartmatic at siya rin ang nagpabaya at nagganito ng mga eleksyon. Pinatawag siya sa Malacanang. Pagkatapos, tahimik na tamimik, biglang umalis na at nagkamot na lang ng ulo ang mga mamayang Pilipino paano pinaalis yan. At dahil popular si Presidente Duterte, hindi na tinulak at hindi na tinanong kung bakit. No? Ngayon, papahanap natin para ikulong, hindi po mangyayari yan. Dahil ang mismong nagpakawala sa kanya, si President Duterte. No? Bakit siya papakawalan? Meron pong kinalaman dyan ang Smartmatic. Marahil ang nakiusap sa presidente na pakawalan nitong si Andy Bautista ay ang mismong Mark Malloch Brown ng Smartmatic. O kaya CIA. Kasi sino pa? Diba? Sino pa ba ang merong say dyan? Hindi po ba? No. So we can piece these things together. Hindi ko sinasabi na si Duterte nandaya para maging presidente. Sa palagay ko, maski wala ang Smartmatic, mananalo siya.
sa galit ng tao kay Mar Rojas at kay Noynoy. Pero kung talagang tutuusin, kakayanin ng Smartmatic papanalunin si Mar Rojas kung pipilitin nila. Pero siguro nga, hindi nila masyadong mapilit. At alam mo nga yan, yung mga trader yan eh. Yung mga Mark Malloch Brown na yan, trader yan. Wala silang pakialam. Kung sino ang sasang-ayon sila at makikilaro, no? Doon sila pupunta. Right. Kanya, Mr. President, para mo ng awa, ayusin mo na itong election na darating. Tanggalin mo na kung dapat mong tanggalin. No? Para yung totoong boto. Tsaka wala na yung mga machine na yan dahil nagpapalit-palitan lang ng pangalan yan. Yes. Yung Sequoia, Dominion, Smartmatic, nagpapalit-palitan lang yan. No? Tanggalin mo na. Pwede, bago ako matapos, dapat malaman ninyo. Doon sa Germany, Frankfurt, Germany, may balita, kung alam nyo na, yung balita na yung US military, renade yung isang lugar kung saan yung mga servers na ginagamit ng Dominion. Kung saan pumapasok lahat ng mga datos at pinapakita kung ano yung tatanggalin kay Trump, ilalagay kay Biden, kung ano din yung dinadagdag kay Biden. Nandun po dun sa mga servers nila. No? Alam nyo po, nung sinugod ng militaryan at nakuha nila, alam nyo po ba kung kaninong opisina yung pinasukan nila? Kasi ang militar hindi basta-basta pwede pumasok na kaninong opisina na German dyan. Yeah. Pero merong opisina ng isa na pwede nilang pasukan. Alam nyo kung ano? Opisina ng CIA. Wow. Ang CIA mismo ang may hawak sa mga servers na pandaraya kay Trump. Wow. Yan po ang sinabi ni Sidney Powell. Narinig na dito si Sidney Powell. Grabe. Can you imagine that? Grabe. Treason at to the highest degree. Grabe yun. Against their own country, no? Against their own country. Wow. At ang balita namin, hindi naman sinasabi, hindi pa konfirmado to. Ang balita po namin, nung sumugod ang military, Special Forces para kunin yung servers dun sa CIA office. Etong CIA, nag-hire pa sila ng mga mercenary para makipagbarilan sa US Special Forces. At meron pong mga namatay na US Forces dyan. Mismong CIA, kukuha ng mga gwardya na bayaran para patayin ang mga sundalong Amerikano. Can you imagine that? Dahil dinefend nila itong, nagulat sila dito sa pag-raid sa servers. Malaking story. Abangan nyo po. Hindi namin alam kung itong particular detail lalabas na. Pero sigurado po yung servers hawak na po ng militar tsaka ng gobyerno ni Trump at kasalukuyan na nalabas na nila yung mga datos na kinakailangan nila para iharap, isubmit sa Korte Suprema sa Amerika. Wala pong kaduda-duda na talagang malawak ang dayaan na nangyari doon. Grabe yun. Tandaan nyo yon, servers sa Germany, tapos aayusin yung election sa Pilipinas, sa US. Tandaan mo tayo, may server daw nung panahon nung 2010, ang server, yung secret server, nandun daw sa Antipolo. Meron tayong mga reports na ganyan. Yung gusto sabihin, yung mga datos, pumupunta muna dito sa secret server, tapos ibinabato sa computers ng COMELEC. Kung ano na yung resultang gusto nila. Grabe. No?
Hindi mo naman kailangan kasi ilabas sa ibang bansa. Pero mas na ilabas mo sa ibang bansa, no? Aabutin pa rin yan kasi satellite yan eh. Satellite ang transmission of the data. Pero dito, kung bobo mga Pilipino, maski na kapitbahay lang, pwede nilang lagyan ng server. Dahil hindi natin. Maski nung 2019, meron din secret server. Tandaan nyo, 2019, 7 hours namatay yung pinauwi yung mga nandun sa transparency servers. Pagbalik nila, ito na yung total. Number 1 na si Villar. Yes. Di ba, ano yung server dun sa, Chairman, yung sa Araneta area, yung hotel? Yung sa Novotel. Novotel. Yung Novotel, ang suspecha doon, pag-aari yan kasi nila Mar Rojas, no? Ang suspecha, meron talagang server doon. Ang gagamitin sana para mawala si Duterte, no? Yung server doon. Pandaraya. Mukha yatang dahil nabisto. Nabisto, nasa media yun eh. Yung waiter, no? Nagsabi merong ganito. Tapos etong si Andy Bautista, he did not raid it right away. He raided it 1 week after nung nalinis na. Okay. Yeah. Ngayon, nabisto ngayon ito. Ang aming suspecha, nung nalaman ni Duterte na meron sanang pandaraya na gagawin sa kanya dito sa may Novotel, no? Tsaka siguro lumipat etong si Mark Malloch Brown, no? Para kausapin si Duterte na sasabihin, hindi, ikaw ang gagawin namin panalo. Could be. No? Ikaw ang gagawin namin panalo, hindi si Mark. Pwede pong ganyan. Pero pwede ba pakiusap, pakawalan mo na si Andy Bautista para pumunta sa Amerika? Pwede po yan. Alam mo no? Pwede yan. Haka-haka lang po ito. Pero you have to make use of your imagination. Right. As to what are the possibilities that could have happened. Hindi, what you like to say, yung saying, absence of evidence is not evidence of absence. Correct. Di ba po? Porque wala kang prueba, ibig sabihin ba yan, walang crime na nangyari? Correct. Just because you cannot produce an evidence, there was no crime. Just because the body is not presented, this person was not killed. It's time to read the text messages sent to us by our listeners. Their opinions, not necessarily ours, but we reserve the right to read them to the public in the interest of freedom of speech. Okay. So, we start with Topacio, Mamaril Topacio. Good evening, KDP Coach, Prof. Books Valdes, and Itos Valdes. Mabuhay kayo. Ating KDP from Paranaque. Sir Butch, mga katiban, good PM. Hindi tayo dapat magpakampante sa online registration ng COMELEC. Baka ang kasunod nito, online at mail voting naman. Sa sistemang online at mail voting, kahit mga patay na, nakakarehistro at makakaboto pa rin. Correct. Wais ang may pakana ng sistemang to. Nasa online at mail voting ang talamak na dayaan. Maging magpagmatyag tayo sa makaiwas sa dorobo at mandaraya. Hindi aasenso ang mga Pilipino kung wala tayong pakialam sa mga nangyayari sa bansa. Para ito sa kinabukasan ng ating mga anak, apo at mga susunod na panilang lahi. Vote wisely 2020. Alam mo yan, Sunny, the best system is back to manual. Yeah. Wala na yung hybrid bullshit na yan. No? Back to manual. Tapos, you empower people to be able to use their cell phones. Yes. Dito po sa cellphone natin, meron na tayong kaya natin manglitrato, makakakuha tayo ng video, di ba? At kaya natin gumawa ng kopya kung ano natin gustong kopyahin. At ang sasabihin lang natin, manual, pero kailangan pabayan lumapit ang mga rehistradong watchers. Inspectors.
Inspector. Poll watchers, correct. Poll watcher. Huwag na itong mga hybrid kalokohan po yan. Better to be accurate than quick, than fast. That's right. Christy Ubial Asmod. Good evening, Sir Butchaitas. I'm listening right now to your radio program. God bless po. God bless you, Christy. Mante Matias. Good evening, Butchaitas at mga katipon. Hudas pala yan si Digong. Genocide ang gagawin sa mga Pilipino. Kabuts, dapat yata magkaroon tayo ng malawakang rally laban sa vaccine ni Digong. Yan talaga ang motibo nila, kaya lumikha silang pandaigdig na drama para lokohin ang mga Pilipino. Dati na akong walang tiwala sa kanila, lalong tumindi ang ginagawa nila. Kabuts, sana pangatawan na ninyo ang pagiging leader ng bansa natin. Napaka-api na ng mga kababayan natin. Yung mga media na dating idol ko, wala na rin akong tiwala. Ayun. Mante, soon! Sabay-sabay tayo dyan, Mante. Okay. Christy Ubial Asmod, sa radio lang po nakikinig sa para mas clear. Off ko na muna ang FB Live nyo. Every Sunday po nakikinig. I agree in all that you discuss, sir. Thank you very much for your wonderful program. Thank you for supporting. Rodovite, Periarabas, good evening po, Kabuch at Itos. Boy pa kayo, malapit ng gumuho malusang CPP, NPA, NDF terrorist na. Ating bayan, good job, P. Duterte. Hashtag, nasa puso ko ang Pangulo, watching from Subic. Okay. Alma, good evening, Sir Butch. Putol-putol signal sa FB Live nyo. Pasensya na po. Cesar Soberano, good evening mga katipanero sa buhay mga patriotikong Pilipino. Raf XB, my praises for the creator of this presentation. Simple, cute, and informative. Oh, yung YouTube. What's her name? Palimutan ko. Basta, panoorin niyo ulit. Tapos may credit naman siya. Gary Timbal Guibs, tanong ko lang po, tama pong tawagin bayani ang makakaliwang grupo? Sabi ng isang madre. Hindi. Okay, next. Hindi po sa akin po, hindi po mga bayani yan. Hindi talaga. Kasi ang kanila pong, maski na nakikita nyo po, kung minsan meron kaming kasama dito sa interview, kaya sila na po nagsasabi sa sarili nila. Ang pakay nitong mga kaliwa ay para sa partido lang at hindi para sa tao. Wala silang talagang pakialam sa kapakanan ng taong bayan. Para sa partido lang. At lahat ng pag-extortion operations nila, yung pagkuha ng pera ay para sa kanila at liderato nila. Wala pong naitutulong sa taong bayan ng mga yan. Gary Timbal Guibs, breaking news, patay na sa enkwentro mga militar versus NPA terrorist group ang anak ng regional bayan muna rep sa Surigao. We will verify. Kim Poyulo watching Ruth Group. Hi po mga kababayan, kapwa katipunero. Marwa Cornell, revolutionary government, marami ng insurgents sa loob ng government. We have to change constitution according to the will of the people. Sakal na mga Pilipino. You might be right. Yep. Anyway, tapos na po ang ating panahon. Overtime na po tayo. Sa ngalan po ng ating mga katipon, dito sa ating katipunan at sa mga magagaling na staff ng DZXL Radio Mo Nationwide, kami po ay pansamantalang nagpapaalam at nagpapasalamat na sinamahan niyo kami ngayon. Ang oro de peligro ng ating bayan at ng buong mundo. Dito po sa ating katipunan. Hanggang sa linggo pong muli, mga katipon, 7 to 9 p.m. Magandang gabi po sa inyong lahat. Inyong napakinggan si Itos Valdes kasama si Cathy Cruz at iba pang katipon na nakilahok sa talakayan. Ating Katipunan. Samahang muli si Itos Valdes sa susunod na linggo alas 7 hanggang alas 9 ng gabi sa himpilan ng RMN DZXL 558 kHz AM band at social media accounts ng Partido KDP. Ating Katipunan.